Morning. Bantay mo dito yun. Bantay ito kayo kuhan. Mas labantay yun. Ito kayo snow. Oh, kapag yan permit snow di rabi nay nagbali ng puraw na kiti kayo. At yan bakita yun napang ko itulog. Morning kapag yan niya po permit snow na kuhanin iti kapigsaan nga bagyo ti snow nga napadasa kon dito manipod di si mamangput kami. Oh kawampay ati kwa nagarado iti dalan may nih pati kaunog ti snow tata dito yung ayan may kabagyan. Ito may ang kuwi tulod na bakit di trabaho da yung siyak day off po ta. Sabado mo. Awiran din no. Sa isang sarang ngayon. Maakwam nga ro damdaman na balaho ka magta. Bagala nga. Bao na gamle kwa manong tala turo kan didas-das na ko makalo sa bid. Apa yung among paglikawan jay? Da. Rumor tay di mo laing ni Salbertaw. Api ije nga madito makapagnajay? Madi naggamor nga na lang ito nga sigli na Giselle Berton Albion Martin Group. So kung sa daw sino nga wala nga tulungan lang back up day kami. Tulungan da lang ang mga ikuatin na. Apay da pasok da? Wan. Awa na narurayan dadda. Pandala ta kon na tulungan nga mga ikuan no makaalot o tata. Madi mo di tayo mo maka-street niya ita. Nakabarado mo niya. Guys, di kami kedigas yung bugay. Ayan. Awan si dahil mo direct signay. Linaw mo. Babae ya, guys? Babae nga rin. Ando sumurot. Naggapan na din ako chay, di ka ro kayo? Naggarag ka. Dayan din, Silbertong niya taa, mulit jay, na nakita ni di babae, tapos nag-selfie di jay. Ay, pagpatulong siguro. Ay, selfie. Kitkitan na lang kita. Is now. Di ko ba di makakaray? Di ko di makakaray.
Ang nadagitalogan If you're planning to fly out of Pearson Airport this morning, you want to check ahead to make sure it's still ready for liftoff. Dozens of flights in and out of Pearson were canceled or delayed last night. Military schools are set to vote today on which way they want to choose their next leader. Stephen Del Duca resigned last year after the provincial election, and he went on to become the mayor of Lod. Nobody's officially thrown their hat in the race yet, but a few party members on the federal and provincial levels are openly exploring that. Baka gano'n. Almost half of the people of Syria were already displaced by civil war. Last month's earthquake struck. They say the quake is creating crucial need for housing. As early as 5,000 years ago, they looked at skeletons found in Central Europe and checked for the kinds of wear and tear that normally show up in the bones of horseback riders. Horseback riding transformed human history by speeding up trade, communications, and warfare. With new crispy onions and way more melty cheesy goodness. Great, let's try that last time again, but this time take a bite first. That's so good. Yang bising-bisi dari agar arah tu wah snow.
Yan kabagyante, adventure tayo nga aldaw. Sa pala ko mata, nag-enjoy kayo iti panangipasyar ko kada kayo iti snow. Sa pala ko mata, nagustuhan na nyo. Kaya subscribe lang kabagyan. Lagyan manak. Naimbag nga bigat tayo amin.